Tanda na, nanapakan ng baboy yung mustasa o mga kapaparts. Ayan, may baboy. Two! Safford Jokes. Yung mga kapaparts, lumiliwanag ng langit sa 3 araw natin ulan at baha dito, no? So, thanks God dahil pumutok na yung araw. So, tingnan natin yung garden kung anong nangyari doon sa 3 araw na baha at saka ulan. So, ayan yung mga upo. So, nakita po natin maraming mga upo dyan. Ang lupa dyan sa baba ay puno ng tubig. Since walang baha, may tubig na dyan. Lalong lalo na zero ngayon dahil bahang 3 araw. Harang na harang doon dito dahil maraming dito mga hayop pumasok. Tapos nakita ko parang may baboy pa dyan. So, asan yung baboy? Andun, may baboy. May manok pa. So, subukan natin pasukan dito. Baka dito yung dumano. Maraming tunog ng baboy. Okay pa ang mga mustasa ko, pero parang matanda na, nanapakan ng baboy yung mustasa o mga kapaparts. Ayan, may baboy. Two! So, ito nga yung sitwasyon ng upo natin. So, may bunga na dito. Aba, may bunga na rin banda doon. So, ayan.
sitwasyon, nakita po natin yung sitwasyon sa garden natin kung ano nangyari no sa 3 araw ulan, hangin at baha. So mga kapaparts, tuloy-tuloy lang po sa pag-subscribe sa Paparts Joke sa tutorial gardening. So maraming salamat, God bless and take care. Faffer Jokes.